So, ayan. Hello guys. Welcome to my vlog. So, for today vlog, luto. Okay, yan yung aking mga kasama for tonight. Salamat kasama ko luto. Merry Christmas shoutout sa nagbibidyo kay outside. So, ito ang aming lulutuin. Spaghetti for today. So, may gulaman na. Diba? Magluluto tayo na spaghetti. Shoutout sa aming kusina. Sa master kusina ko. Ito po ang aming mini kusina. Dito ako na luluto. Style.
Not cheese. Sige, kaya mo. Yan ang 2 to 3 days para sure yung yan, expert to, no? Jollibee, kabahan na kayo. McDo, kabahan na kayo. Ito na ang pambansang sauce. Parang
dapat hinahalo para hindi ano, So, ayan, natapos na ang aming pagluluto sa aming spaghetti. At ito ay masarap. So, sabi sa iyo, Jollibee at McDo, good luck. Kaya, that's all for today. Huwag kalimutang like, share, and subscribe for more updates sa mga videos namin o video ko. Bye-bye!